Ano siya? Tawag dito, 86 yata. Pizza, ano yun? Pwede na yan, ano lang eh, 10 ganito. Pero na, ano, ganito, magkano to? 170 dalawa. 170 dalawa. Ay, dalawa nga. Pero na tayo mo. Kuya, pili ba kami? Magkano na lahat eh? 690 tsaka plus. Magka 610. 690 plus 220. Nasaan ito? 120? Ay, dalawa? Oo, 220. Plus Sa kanya lang nga, nagkapahol ako sa inyo eh. Napa-order ka na ba? Ano, paano yan? Siya na lang bahala dyan lang. 10 piso discount. Kapagin ko na. Balikan namin na. Ano, 255.
Thank you, guys.
Sili ate. Bente. Isang tilapia. Isang barbecue. Isang hotdog. 160. Okay, 150. Pinabuhan mo na mo? Patalo ko ka pukit natin Sabihin ko, sabihin.
Nagtabo ka sa bahay, sa umaga, kanali. Hindi ako nung ulam. Ano pong parking? Pag marami ka ng play dyan, papunta rin ako. Nakapoy na. Ano? Ako na. Wow ka. Kung ka rin naman, hindi na. Sana lang, bilhin pa ba no? Wala na yung mga simot niya. Wala na kamay. Ay, bali na ni Kuya Ron. Bali na ni Kuya Ron. Takta Ron. Salamat. Donggano. Dogaw. Dogaw. Mga taga na mga taga. Lami, matay mo sa atag, oh. Ano ba pero ito yan? Tingnan. Ha? Kailangan mo na kapisto. Mga bata na naman po yung namin. Parang sa madala.
30. Ano na ito? Bawal po nila. Marami ka madam. Alagaan ko lang yun ah. Iwa ka ba yan? Pwede na ako
Kwenta.